guys, and welcome back to Hilda's Kitchen. Ito na naman ako, yung Inday, magbibigay na naman sa inyo ng panibagong recipe. And kung ikaw ay bago sa ating channel, huwag ka na mag-alinlangan pa. I-click mo na yung subscribe dyan sa baba at i-click mo yung bell button ng all para every time na nag-upload ako ay manonotify ka. And today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano ako nagluto ng turbo chicken. Halika, samahan niyo na ako. Isang buong chicken, nilinis ko na siya, binutasan ko para yung kanyang mga sangkap natin is pumasok. Nilinis ko na pati yung chan. So ayan, lalagay natin siya ng garlic, soy sauce, mamacita oyster sauce at ng hoisin sauce. Kahit anong brand, pwede. Spanish paprika, ground, black pepper, ito yung dinikdik ko lang, at ng calamansi or lemon. I-marinate natin siya kung meron kayong time. Overnight, mas maganda. Unang gagawin natin is, i-rub muna natin sa salt. At next, lalagyan na natin ng tuyo. Takal, tantya-tantya niya lang. Depende kasi sa chicken ninyo. So, wala namang problema. Basta importante ay hindi umalab. Ayan. Pati sa ilalim. Garlic. Ayan. At yung ating calamansi juice. Mas maraming calamansi, mas okay. Para magsangkot siya yung kanyang lasa. One tablespoon na black pepper. Depende rin sa panlasa mo. Kung gusto mo medyo mangha, dagdagan mo. Ito, tablespoon natin to. Kasi malaki yung chicken ko. At oyster sauce, 2 tablespoon din.
smoke. Guys, ground paprika. So, ito yung nagpapasarap nga. Turbo chicken. Kung meron kayong time, guys, para i-marinate siya ng overnight, gawin niyo. Pero kung wala kayong time, at least 1 hour nyo i-marinate ito. So, ayan. La-lunch time na. Hihintayin ko na lang yung 1 hour. 1 hour na lang ako. Nakalimutan kong mag-marinate kagabi. So, ayan. Guys, ito na yung ating marinate. So, more than 1 hour ko na siya na marinate. Atin na siyang ito-turbo. So, kasi dito natin siya minarinate, ililipat ko siya. Itong ating lalagyan, lalagyan ko ng konting oil. Ipalag ko lang siya para maiwasan yung pagdikit ng skin ng chicken sa ating lalagyan. So ayan. And ikutin pa natin para makuha niya yung lasa. At ililipat na natin siya sa isang lalagyan. So, katuloy yan, guys. Meron siyang mga natitirang mga yung garlic. Kunin natin. At ipapasok natin sa kanyang loob. Dahil nandiyan yung lasa. Ayan. Tatakpan na natin siya ng aluminum foil. Para maluto muna siya. Hindi siya masunog kaagad. So ayan, guys, ilalagay na natin siya sa turbo. Sinit ko na yung turbo ng 360 muna siya. 360 muna siya. Hindi pa siya inoon. 360 muna siya. At ilagay natin siya ng 60 minutes, 1 hour. Na merong cover yung ating chicken. So ayan, ilalagay, papasok ko na. Buksan ko na siya. Isisip natin ng 60 minutes. So, after 60 minutes, mag-automatic off ito siya. 1 hour na, 60 minutes. Buksan na natin. Ayan, guys. Kung nakikita nyo, hindi pa siya masyadong mapula. So, tatakpan natin ulit siya ng another 30 minutes para papulahin siya. Guys, so, 30 minutes na binuksan na natin. So, medyo ano na siya. Ibabaliktad natin para yung kabila is maging brown din siya. Ayan. Pa-brown na lang to, guys, kasi
Ito ay ato ng naluto. So, ayan. Ayan guys, buksan na natin at atin na i-check kung luto na. Yes. Ayan guys. Luto na yung ating turbo chicken. Turbo chicken. Ang kalahati niya nalapat na. Ayan. Let's eat. Do you want to know? So ayan guys, may natutunan naman kayo sa akin sa araw na to. At nagpapasalamat ako at nagkakapagbahagi ako ng kunting kaalaman sa pagluluto. At nakakapagbahagi ako ng mga recipe ko. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan bago tayo magtapos, pag-subscribe ka na. At i-hit mo na rin yung notification bell para every time na nag-upload ako, ay manunotify ka. And gusto ko rin marinig ang inyong mga comments. Welcome kayo mag-comments. At kapag nagustuhan nyo yung aking, pakibigyan ako ng like pa tayo sa ating next video. Bye-bye and see you again.